Pinoy Bus Driver TV. Ano po siya? Alas 9:45. Dito pa tayo sa PRB ko po siya. Kapapasok lang. Kaya ito. Dito muna tayo. Tatlo tayo na iwan dito. Bas ka to. Linaw na dagat to. Buksit tayo. Buksit tayo. Ito na. Nagluloy na ang peripasat. Alas 12. 15. Okay, so na tayo magbusit. Puro na. Magbusit dito tayo sa onboard na peripasat. 5. Samar galing galing na Magtong. Malakas ang hangin, may upset. Hangin, upset tayo. Ito na upset. Tadawang tayo sa Alin Dabdab. Pero, sa ulan pa. Ulan eh. Basta ang cellphone. Basta ang cellphone. Kung sila tayo. Ha? Nag-vlog ako? Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Oo. Yes, amigo. Oo. Pinoy Bus Driver TV. Sa YouTube ba? YouTube. Tadawang na tayo. Tadawang na.
sa Alin, Northern Samar, Dapdap, Fair. Yan tayo. Yan ang ating mga pasero. Ulan na, pikusit, ulan. Ala, pikusit na tayo. Umulan ito, pikusit, umulan. Pikusit na tayo, tay. Lao. Pikusit na tayo. Oh, panoorin nyo. Panoorin nyo to. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Vlogger to, vlogger. Vlogger to, vlogger. Pinoy Bus Driver TV. Oh. Pogs na rin. Allah. Allah. Allah.
Buo kasi yun eh, papel. Isang 50, isang 50, isang 100. 150 yun. Kaya lang naanod, sayang. Naanod sa ano, sa tubig. 150 yun eh. Isang buo 50. Kaya 100. Ano, nakuha mo? Wala. Nakuha. Ilan nakuha? Dalawa? Dalawa? Asa na 50? Ayos. Ate dito! Ate dito! Bababa na tayo. Bababa na tayo. Ang ating bus. Ito na kami set. Nakababa na tayo sa Prairie Pascot sa Dap-Dap Trail. Hallelujah sa mga. Alas 10:05 ng umaga. Ito, dalawa lang tayo magkasabay na bus. Naiwan yung panabaw na 1921 kasi hindi nakapok. Ayan. Oh, shit, the tank. Kaya mahirap pag maiwan ka sa oras. Hindi ka talaga makakasakay. Yan, si Mr. Igano at si Del Rosario. Kung si Tateng. Gayang Ormoc Nabal. Kung si Tateng. Si Mr. Guapo Del Rosario. Ayan, kung si Tateng. Oy, Digo. Waray upay! Waray upay ah. Yun! Ayan, Digo po siya. Si Amigo. Nahuli tayo ni Amigo dito sa Samar. Huli! Sa pero. Saan biyahe mo? Waray! Saan biyahe mo? Ha? Katarmanda! Biyahe ka? Katarmala? Oo. Ah, Kahapon na malis doon, dumating kayo na madaling araw. Medyo mabilis. magkasabay pala tayo. Huli! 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 Sa mga katarman. Sige, salamat! Sige Amigo. Ingat Amigo. Ayan, natin mo. Pasero mo. Anong dala mo Amigo? Anong sakyan mo? Yung sa unahan? Yung kulay. 4x4. Katabi ng truck. Uwi sila siguro sa Samar. Ako ano? Snack. Ay, salamat Amigo. Salamat ha. Laki naman to. Binigyan tayo ni Amigo ng pakisna ko. Oh, nilagay dito. Salamat, Amigo. Pugsit. Ayan, sakyan niya. Ayan, sakyan niya. Everest. Yan ang malis na. Hindi na mahabol mga pugsit. $1,000 pang merinda. Pag-snack daw, mga pugsit. Kalaki naman. Maraming salamat Amigo ha. Maraming salamat.
Sa ating mga pasahero dyan. Magandang umaga sa inyo lahat. Okay na ba tayo dyan? Para hindi ako mag-antay doon. Para pagdating ko sa Palawan, i-click ko na lang agad. Yes, amiga, pinamasin pero sabay-bay uwi yan kasi nagabay-bay ang asawa niya. Oo. Ingat. Maulan dyan. May bagyo pala eh. May bagyo dito, signal number 1 na lang. Mabuti na lang oh. Salamat. Sino yung pagkatarman dyan? Ako. Doon na kayo sa labas, baba. Okay. Kasi maulan. Ay, gamit mo to? Hi. Hindi. Oh. Ay, Kanino ba yan? Ibaba mo lang, Bigo. Diyan ka upo. akin yan. Ibaba mo lang, ibaba mo. Dito na yan. Okay na tayo, Alis na tayo. Kami.